Nagbabalik tayo muli guys. So ngayon guys, mag-a-apply tayo guys. So nakapasa na tayo ng resume guys. So hanap muna tayo ng applyan guys. So ayun guys, konting lakad lang guys. So ayan guys. So ngayon pupunta tayo sa Safeway guys. Iba na Safeway guys. So dito pala yung antayan ng bus dito guys. Yan guys. Konting lakad lang guys. So shoutout again kay Makrens Makarandan guys. Sa aking best friend din na si Miles Reyes. So shout out sa mga kaklase ko sa criminology guys. Sila Priza Padinit, Jovan Labiano, James Bernard Neri, Jana Oclarit Abuzo, sa aking instructor na si Ma'am Jen Musong. So aking senior dati na si Ma'am Idal Grace Alcontin. So next year plano ko palang babalik na pag-aaral guys ng CRIM. So abang-abangan nyo yung vlog ko next year guys sa CUC guys. So itutur ko kayo doon sa Pinmas CUC. So tantay lang kayo guys. So pag nag 1,000 subscriber na tayo guys or na-monetize na tayo guys, may papa-challenge ako sa mga nag-subscribe sa akin. Abang-abangan nyo lang guys. So kung ngayon tayo taon na ma-monetize, ngayon tayo din pa-challenge guys. So madali naman yung challenge ko guys. So ayan guys, balik tayo doon guys. Doon pala yung CP guys. So Roaster Cafe and Kitchen guys. So may sushi bar din dito guys. Tokyo Noodle Cup shop pa lang eh. Siya na guys. So wala na lang natira sa aking resume guys. So sana papala rin guys na naka-apply guys. Mamahard na ako guys at pagka simula na ako magtrabaho guys. So shout out pala kay Mary Joy Ann Enriquez guys. Shout out din pala kay Ma'am Kisha Claire Cubarro guys. So instructor ko guys, shout out sa inyo guys. Shout out sa inyo ma'am and sir. So guys,
So, may solo experience guys. So, ayan guys. So, Casablanca guys. So, ayan guys. Na hindi ba nakasubscribe sa YouTube channel guys, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the notification bell all para updated kayo lagi sa aking mga vlog. So, ayan guys. So, nasaan na ba yung pwede ito? So, ayan guys, dito muna magtatapos yung vlog natin guys. So, see ya.